So what's up guys, nandito na naman po tayo nagbabalik. Ako nga pala si Tito Rando. At for today's video guys, samahan nyo ako panoorin natin yung maglilinis ng aircon sa kwarto ng ate ko. So, syempre, mainit. Kailangan din linisan yung mga aircon natin guys. So, huwag natin patagalin to. Let's go! And I think to myself, what a wonderful world. Ito mga latak to, no? Yes, sir. Ayan. Kunin ko na, sir, ha? Yes, sir. So, ano ba posibleng masira dyan kuya pag ano? Pagka hindi siya naagapan sa paglilinis. Ano yung main na sisirain mo dyan? Una, sir. Pwede, sir, ito. Ah, yung board. Kasi, sir, ang pinaka-mismong memory natin. Ayun pala. Oo. Kasi nga, ito na. Ayun pala. Daw guys.
maintenance pa sa ano yan? Yan. Sa langis. Yung ganito. O hindi na nilalagyan ng langis yan. Nilalagyan ba? Dahil dito sir, ano na siya, parang stable na siya dyan. Kaso, kaya lang naman siya budget control pag sinama yung bearing natin. Okay. Kahit hindi na maintenance yun ng ano yan lang. Okay. Parang sa electric pan lang, gano'n lang po. Para sa electric. Kung pwede, bibigay ko na rin yung contacts nila para in case na may papalinis ko yung aircon, sila na ang kontakin nyo guys. Garanti sa akin to guys. Ayan o, kita nyo naman. Malinis na malinis. Ayan. Ito nga pala si Kuya na, ano pangalan mo Kuya? Peter Dong. Kuya Peter. Tapos Kuya Peter. Ito naman si Kuya Dong. Yung guys, kitang-kita nyo naman kung gaano kalinis yan. Sir? Si Kuya Pete at saka si Kuya Dong. Kuya Peter, no? Tama ba?
na tayo guys sa paglilinis ng aircon. Actually sila naglinis. Ito si Kuya Peter. Ayan guys. Saka si Kuya Dong. Lalagay ko na lang sa screen at saka sa description box yung pangalan ng company nila at saka number. So yun lang guys. Thank you.